Basta ka na. Hi vlog. Hi vlog. Hi babe! So ngayon nandito tayo sa Watsons at bibili tayo ng mga skincare na pasok sa budget natin. So yung budget natin ay 200 pesos lang and tignan natin kung ano yung mabibili natin. Tara! Health, wellness, and beauty on air. Aray ko. Hi, Bloody. Keep your health in check by taking your maintenance minutes online at Watsons.com. Watsons has high quality standards up to 8%. Next level. Next level. Hirap naman ito, babe. Hello, babe. So, it's me again, your sunshine. And ngayon, ipapakita na natin kung ano yung mga nabili natin sa halagang 200 pesos sa Watsons. So, medyo nahirapan talaga ako sa pamimili kasi sobrang tight lang yung budget natin. Yung mga napili ko ngayon is yung mga ginagamit ko talaga everyday. And yun yung mga proven and tested ko na. So, start na natin. Meron ako ditong resibo para ma-check natin yung prices ng mga products. Ayan. Watsons. First one na nabili ko ay itong IY 2-minute whitening miracle. Maganda siya kasi yung face kasi natin na kailangan i-exfoliate para matanggal yung mga dead skin na nandyan sa face mo or sa skin mo at mapalitan ng bagong skin which is healthier and younger. Ang price niya ay 25 pesos. Second one is Skin Made Shark Oil. Ang
red skin. Nalalighten niya yung skin tone ng balat natin. So, super love ko to. Pero, dapat paggagamit kayo nito, kailangan every other night lang kasi syempre yung face natin is sensitive pa. Hindi natin pwede na biglain yung face natin sa mga products na nilalagay natin. So, nakalagay naman po sa direction niya kung paano siya gagamitin. And yung price niya pala is 65 pesos. And the third one is Watson's Whitening Milk and Salt Scrub Papaya Extract. Reveals your skin's natural radiance. Ang price niya po is 58 pesos. Made in Philippines siya. So, tangkilikin natin ang sariling atin. And the fourth one is CC Cream. Coffee Doll CC Cream. Actually, ito po ay hindi ko pa nagagamit. Hindi ko pa siya nagagamit. Pero nakikita ko kasi sa mga other reviews ng ibang videos sa YouTube na nagustuhan po nila itong CC cream na to. And try natin siya kung okay ba talaga siya. Kinuha ko lang siya kasi yun nga na-curious ako kung ano ba talaga yung nagagawa ng CC cream na to. Ang price niya po ay 39 pesos. And ang last na napili ko ay itong Soul White. Holy Grail ko siya. And since gumamit ako ng moisturizer na to, hindi na ako gumamit ng ibang moisturizer kasi feeling ko mayang ako sa kanya. And ang nagustuhan ko talaga sa kanya is hindi po siya sticky pag in-apply. Parang matte finish siya. And pag ina-apply mo siya, meron kang instant white na nakukuha. So, pwede siyang maging base sa makeup. And ang price niya po ay 13 pesos lang. So, yun lang po. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Click niyo lang po yung subscribe button sa baba. And like nyo din po yung video na to if nagustuhan nyo. Bye-bye!